pesos yan sa inyong bill. Ayun, may problema pa ang NGCP ngayon. Dinanakaw daw yung kanilang mga tore. Yan. O, tore, o po. 12 bagong gawang tore ng NGCP ang dinakawan at ibinenta sa junction. Paano yun? NGCP? Sisingilin nyo ba kami doon? Ano ba tawag doon? Templos din? Meron ng Prado sa Silverado. Eh, ganun eh. Bahagi ng pilgrimage. Ilang kuryente na nakaw, pati tore na. Bakit naman ang bukas? Siyempre, meron talaga naman yung posibilidad na tumaas ang overall rates. So, yung actual amount, medyo kailangan pa natin i-check yan kung ano yung magiging actual. Hindi lang yan kasi simple na papalitan ng NCCP. Meron talagang real danger na mga. Nakita naman natin sa nakaraang mga linggo na may red alerts. Pag hindi natapos ng NCCP yung mga proyekto on time, baka lumala. Minute mo. Meron ng Prado sa Super Radio. Alas 6:16 ang oras po natin sa buong Pilipinas. Punta na tayo sa palengke ngayon. Si Mark Makalala, silang mamimili na na umabot sa mga palengke ang murang bigas mula sa Kadiwa Store. Ayos pa ba, Mark Makalala? Good morning. Ayos ka ba umabot ka dun sa Kadiwa Center, pero kapag walang schedule sa lugar nyo, mas tatagalan sa mga dalawang araw nagkaroon ng Kadiwa Center dito sa Salawan. Alam mo yung bentahan namin kasi 39 pesos per kilo. Pero, yan nga ay naubusan niya dahil na rin sa dami ng mga natibili. Ngayong araw, wala nang kadiwa ang paalala. Baka mamaya may magpunta pa dun sa Salawan City Hall. Wala nang kadiwa. Walang schedule na yun. Pero yan ba sa Maynila yata ngayon, si Mari Vargas nagkakanta na. Ayos pa ng kanya. Naman. Nagpabalita doon. Ano ba tawag mo doon yung concert na Kadiwa? Ano ba tawag doon? Tama. Ay, ang tawag dito, kadiwa ng Pangulo. Yun ang binabanggit nila. At ito ay kadalasan tinatapat Pilmero tuwing pekta ng sahod. Ayan, 8:50 o kaya naman katapusan ng buwan at renta. Ayan. Ay, hindi talaga siya yung pangmatagalan at panapanahon ng higara. Ngayon, ang nais ng mga namimili, sana yung preso sa Kadiwa Center bagot din sa palengke. Dahil pagdating sa palengke, ang bentahan ng 10 kilo ng bigas, mahal pa rin. 50 pesos per kilo ang pinakamurang bigas. Yan yung well dry na Vicente naman na. Pero mas mababa, pero ang sinasabi na
ng kanila hanggang tuluyan na matanggal itong map na umalandra at ilang pang kapitera ng mga concrete barrier dito sa sa Quezon City at ito ay nagdulot ng napakabigat na dali ng trafiko sa southbound ng EDSA. Inabot ng 24 oras bago natanggal ang nakabalandra sa ilang metro at distansya sa main avenue dito ng EDSA Bartolomé. Dahil ito traffic at ng MMDA dahil sa labas na ng barrier at mga pwesto mga putuyang pelo pati yung mga pasahero. Kaya habang nga nilalagay yung concrete barrier at yung mga nagkakabitang-bitang na mga mahalugin ng barrier sa pelo. Matraffic po doon. Ano po ulit ito, Alan, para alam lang ng mga kababayan natin? Ito yung pag-ahon. Kanina, mga kuha natin yan, pag-ahon sa bahagi ng Auto-Esa, Aurora Underpass, at bago makarating ng main avenue station ng Esa Bartolomé. Kaya makikita dyan, yung mga patero, ayan, sa labas ng concrete barrier, sa kapat ng station ng main avenue, dumadaan at pinapasakay. Mabuti nila, Olimos ay hindi mahagit sa mga dumadaan mga sakyan po yung pelo, lalo pa sa mga bilang oras, marami na mga dumadaan sa sakyan. Oo, kasi hindi, baka isahagit masagsagan pa yung mga madamay dito sa nangyaring aksidente. Pero sa mga oras na to, balik na sa normal, na isaayos na yung mga concrete barrier at nadadaanan na yung EDSA barrier. Pero, random pa rin ang matigas na dami ng traffico dito sa bahagi ng EDSA southbound. Ako sa agad ng DMS Brighton, WB. Dapat ito. Melo del Prado sa Super Radio DCWD. Salamat Alan Gato sa alas 6:24 na po ng umaga. Mga kapuso, nag-uulan na po. Nag-uulan na. Pantay! Ano? Hindi pa po talagang panahon to ng tagulan sa June pa. Malapit na Alan June pa po. Lagpas pa. Maaaring pumasok ang talagang panahon po ng tagulan. Ngayong araw na ito po, asahan pa rin ang maulang panahon sa dulo Milagro Luzon. Dahil po sa shear line o sana buwan ng mainit at malamig na hangin. At sa ngayon po sa Pagasa, magdadala ito ng kalat-kalat na mga paglan sa Batanes, Cagayan at saka sa Isabela. Sa Metro Manila naman, sa Metro Manila, di po pang bahagi ng ating bansa. Easterlies o mainit na hangin mula sa karagatan Pasipiko po ang umiira rin sa ngayon. Asahan ang pagyamulak hanggang sa maulap na kalangitan pero may posibilidad pa rin ang puno-punong mga pagulan. Dahil po sa local Samantalang, nasa 37 lugar ang posibleng makaranas pa rin ang danger level na heat index o lumang init. Maaari pong pumalo sa 45 degrees Celsius na pinakamainit ngayong araw sa mga sumusunod na lugar. Sa Tagupan City, Pangasinan, sa Saudi Point sa Cavite, sa San Jose Occidental Mindoro, sa Puerto City, sa Metro Manila ay naglalaro po sa 42 degrees Celsius hanggang 43 degrees Celsius ang inaasahan damang init. Mga kapuso, Melo del Prado sa Super Radio may tubig pa kayo dyan. Ito na, puna na po ni Presidente. Sabi ni Presidente nga, dapat mag-take over na daw ang Local Water Utilities Administration. Yan po sa magpapadaloy po ng tubig dyan sa Cagayan de Oro City. Aba ala tubig sila doon
utang daw sila doon sa supplier. Private privado po yun. Ngayon, ang may utang daw ay ang Cagayan de Oro City Water District na tumataginting na 498 million pesos. Kaya naputulan sila ng supply ng tubig doon. Kabilang po sa ginawang aksyon ng Pangulo ang pakikipag-usap sa may-ari ng supplier. Si MVP. Sila yun. Aking din inatasan ng Local Water Utilities Administration na pag-aralan ang posibleng pamamahala nito sa Cagayan de Oro Water District upang sa lalong madaling panahon ay mapag-aralan ang solusyon sa sitwasyon ng supply ng tubig dito sa inyong lugar. Super Radio, Melo del Prado sa Super Radio DC Nomoli. Problema dyan, sigil ang mga customer. Hindi pala na ibabayad na maayos. Kaya pati sila apektado sa supply ng tubig. Sa utang na yan. Alam niyo po, mga kapuso, totoo yung sinasabi ng Presidente, napakarami po mga lugar dito sa Pilipinas ang wala pa rin matinong supply ng tubig. Na malinis. At 40 million Filipinos po ang wala pong access sa malinis na tubig. Yan. Kung meron po pang manpo na patubig doon sa isang halimbawa, siyudad ng Cagayan de Oro, nagkakaproblema naman sa pagpapatakbo, management. Kaya ganun din eh. Tiis din sa tubig ang mga kababayan natin na wala silang supply ng tubig. Ano ba yan? Hindi lang po Cagayan de Oro, pati sa Iloilo pala may problema rin din. Ang dami po ng mga barangay na walang supply ng tubig po doon. Good luck sa inyo. Next connect tayo, 0917-594-5941. Sana maayos na po yan. Sapagkat ang tubig ay buhay. Meron naman ay X. Mga kapuso, ngayon po ay X at TCBB na mamalit na letra. Ang ating TikTok naman at TCBB na mamalit na letra. Ang ating FB naman ay Super Radio TCBB 594 kHz. Alas sa 8:28 na po ng umaga. Radyo na TV pa. Melo ka, Melo del Prado sa Super Radio DC Nomoli. Magandang araw po. Ito po si Venus Rock. Ngayong pandemic, serving others is the best. Sa pagtutulungan, patuloy ang ating laban sa buhay. Kailangan always healthy with proper diet, exercise, and stay positive, stay life by day. Lagi akong focused, active, and extraordinary. Because the most important thing in life deserves nothing less. Energy Cosmetics, my choice. Inaanyayahan po ng Veterans Bank ang lahat po ng mga veterano ng World War II, post-war, mga AFP retirees. At kanila po mga kahanap sa tax subscription offer po nito yung mga surviving spouse, yung mga anak, mga apo. Sali na kayo dyan. Yung mga retirees, mga sundalo po, mga veterano, maaari na pong mamuhunan ng minimum na 100 shares sa halagang 110 pesos bawat isang share. Ang eksklusibo hantong na ito ay hanggang sa June 30, 2024 lamang. Bumisita po sa pinakamalapit na Veterans Bank branch o sa www.veteransbank.com.ph. Invest in heroism. Invest in Philippine Veterans Bank. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Member, PIC. Magkakabol ng dito ang
Roger Doctor. Wow! Sinelo Mercado! Panalo! Kausap natin ang mga namumulod dyan sa Cagayan de Oro City, no? Ang problema po na ngayon po'y nararanasan ng mga kababayan natin dyan ay problema dahil sa dispute, labanan, dahil sa utang. Utang na tumatagising na 400 million pesos ng Cagayan de Oro Water District sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated. Yun yung primary bulk water supplier doon sa lungsod. Yan ang problema nyo ngayon. Alas 6:32, mga kapuso ko tatawag tayo kay Christian Manyo. Ito naman sa mga tao, Melo del Prado, tayo, Mirando, tayo, alam nyo ba na 73 million na mga Pinoy ang may tooth decay o bulok na ngipin? Kilala mo ba si Dr. Eric Bay? Hindi mo kailangan si Dr. Eric Bay? Ako ba siya din ng araw? Nagpapaalala sa tooth decay at sa cavity. Alas 6:32, ilang mahirap na Pilipino aminadong napapabayaan ng oral health dahil may mas present nila ang pambili ng pagkain. Ay kasi daw, ang magpa-dentista ngayon. Sabanyo, good morning, Bigyan. Makakangiti ulit ng maganda. Ganito ang reaksyon ng ilan sa ating mga nakausap sa plano ng ilang senador na panawigin ang coverage ng mental health services sa ilalim ng PhilHealth kung saan niya plano amyendahan ang universal healthcare law. Ayon sa ilan nagtitindaho ng street vendors sa may Baclaran, sa may Pasay City, ay malaking tulong ito sa kanila lalo na sa mga may hirap dahil ang prioridad nila ay ang pagkain at gastusin araw-araw at aminado sila na kanila nang napapabayaan ang mga ngalaga sa ngipin. Narito ang bahagi ng ating panayam. Yan, patulungan. Kasi, wala kang mabayaran. Ang mahal-mahal mo pa rin. Patulong. Kasi papulit ka pa. Gastos mo na sa pagkain. Napakalaki na po ng gastusin natin. Imbis na ipapangano na lang sa mga anak natin, katulad na sa akin, 4 ang anak ko. Hirap din pagka time na ganyan, papabayad mo na sa pabubunot mo.